Idol Glenn, last take for our topic ho. Oil price hike. Go ahead. So, ti last take ko at no gastos take ka digito yung gasolina ya. Iplano yung matday pinagastos yun ti sa bali nga kuang digito commodities para ka digijay kaninyo, i-budget yung digijay at narigat mo ngamit agtipid ita aglalo kasano kang agtipid no maikabil mo amin mo amin kasano nga urnongan no maigastos mo amin. Correct, diba? Kasano kang agurnong. Pero kitaan yung matday pinag-budget yo kadaghan lang ate gasolina no dikit didigitay sa bali pa yung aspeto ti finances yo like te kasanti kuryente yo te pinangan yo ken digitay dumati pinagbalo nyo ken detoy ang oil price increase ay hindi natin nakokontrolado hantay nga kontrolado diba? Detoy dapat paggamit at pagtitibid sa gasolina na lang at budgeting ti talaga nga kuha na dito iti talaga nga solusyon na para kada tayo kasano tayo nga makontrol apo no talaga nga kumarkaro mat. Okay, so DJ laeng sapay ko mata. And again, it's domino effect. Yes, DJ no maghigpit ng sinturon aglalo ka dito yung panahon at saka ka na lang maagi ko dito agluho, di ba? Tuno medyo lumawlawag ta amin ayan mga idol. Nagrigat dito yung masama kita kasi as one of the DJ hantay yung medyo ang kabaknangan or kwa katawanan na kakaasi tayo. Panunutin niya needs over wants mga idol. For now for now. Bareng kwa agigidan tayo ay dito mas adado tayong agkararag kayaan tayo dito ken sapay kumata datayo amin makasalbar malusutan amin dito mga idol after this ordeal challenge kada mapaspasama. Okay, so dito isak ni Idol Glenn Batuyo kikita tayo man tong bigaten para kada ito ay topic ko sapay ko mata nag-enjoy kay kada ito yung topic tayo oray medyo naliday lang ngem naragsak tayo ta at andan tumupatsit tayo ice cream. Okay, maraming salamat sa inyong lahat aglalo ka di kayo nagdengeg ken nagbuya ti Facebook Live para to nubigat man. Bye-bye.